Bakit nga ba nagte-trending ang newest product ng Beautederm, ang Beautederm Hair Remover? Hi mga sis! This is Mary of BPA by Beautederm. In this video, ipapakita ko po sa inyo kung bakit nagte-trending ang newest product ng Beautederm, ang Beautederm Hair Remover. Ayan. Una po, ipapakita ko po muna sa inyo what's inside the box. Let's see what's inside the box. Okay. So, let's open it. We have the manual. This is a quick guide start. Ito yung pinaka hair remover. Open natin. And then, we have the brush. Later po, ituturo ko pa sa inyo kung paano natin gagamitin yung brush. So, this is a battery operated. Gagamit po tayo ng AAA battery. Ayan. And then, ituturo ko po sa inyo kung paano natin i-insert ang battery sa ating hair remover. Ayan. Base po sa ating manual, hold top and bottom of the unit and then pull apart. Okay? Ayan po. Hahatakin lang po natin. And then, ito na po. Dito natin ilalagay yung battery. And then, close. Ayan na po siya. How to turn on the hair remover. Ito pong pinaka dito button na to. Tutulak lang po natin sa pataas. Ayan. Off. On. Kung mapapansin po ninyo, meron din tayong LED lights here para hindi po tayo mahirapan sa pagtanggal ng hair. Ayan po. Okay, so now we are ready to use our hair remover. Okay, so that's it. Ganyan lang po kadali gamitin ang newest product ng Beautederm, ang Beautederm Hair Remover. So ngayon po, ipapakita ko naman po sa inyo ang easy steps on how to clean ng ating hair remover. Ayan. Una po, tatanggalin muna po natin itong pinakatakip niya. Ayan. Ngayon po, makikita po natin dito sa pinaka hair remover, meron po tayong makikitang upper part, yung merong LED, and then yung pinaka-tip niya. Dito po, i-twist lang po natin siya. Ayan. Maririnig po natin na nag-open na siya. And then, pagka-open po natin, may makikita po tayong white thing. Diyan. Ayan. Ito po, bali ipupull lang po natin to. Ayan. Pagka-pull po natin, kunin po natin yung pinaka-small brush. Ayan. And then, ibabrush lang po natin yung pinaka-blade. Ganyan lang po kadaling linisan ng ating hair remover. Ayan. Brush lang po natin siyang maigi from time to time after natin gamitin. And then, after that po, ibabalik lang po natin ulit siya kung saan natin siya kinuha. Ayan.
nakabalik na po siya ngayon. Next po is ibabalik ko lang din po siya dito. Iko-connect ko lang po siya sa pinaka hair remover. Ayan. And then ito-twist lang po natin ulit siya pabalik naman. Ayan. Closing. Ayan. So, ayan po. Ganyan lang kadali linisan ang Beautederm Hair Remover. So, mga sis, if you wanna order, you can message me at my Facebook page. It's Beauty Way by Beautederm. You can get this in a very reasonable price of 399 pesos. Maraming salamat